So ngayon, sinasabi ko na isa-isa sa mga tao na na hindi na ako dito. Wala. Uy, wait lang. Uy, may may sasabihin pala ako. Kasi 'di ba kapag nag-meeting tayo? Ay, wala pala si Kajut. Wala Oo pa. nga pala. Nagtago ako eh. Kajut na announce ko na Na? sa kanila. Na ano? Kajut. Ano nga? Uy, Kajut, huwag kang huwag kang Ah, Siyempre, parang mag-iisang dekada na tayo magkakilala, di ba, Kajut? So, parang, actually sila, parang, ngayon pa lang nila na nalalaman na huwag ka mo yan. Grabe ka naman. Paano kung nakakaiyak yung balita ko? Baka hindi ka naman maiyak. Siyempre, mayak din ako. Oo. Mayak na nga ako. Hindi, pero kahapon na nasabihan ko na si Mama Nicole kasi kami yung magkatabi doon sa Apo. So ngayon, sinasabi ko na isa-isa sa mga tao na na hindi na ako dito. Wala. Kajot. Lipat ka sa yes? Grabe naman yun. Yung balik-balikan lang. hindi na rin dito sa MBC, Kajot. Oo, Kajot. Kasi bale, parang ang tagal ko na rin talagang pinag-isipan. Madami na rin talaga akong mga pinagdaraanan. Kaya, ayun. Dumating sa punto talaga na na hindi ko na rin talaga kinaya. Siyempre, yung pressure and all, di ba, Kajot? Alam mo naman yun. Tapos, yun, syempre, isa ka sa mga pinakamahalagang tao, di ba, na, kumbaga, nandyan ka ever since simula nung nagsimula ako. So, parang, feeling ko, ito na yung time talaga para, para rin makapag-say ako ng parang farewell ko sa inyo. So, ayun. Bali, Miss Rocky. ha? Miss kita. Oo nga, grabe naman yan. Mamimiss mo ako, Kajot. Totoo ba Oo yan? nga, promise na sa yes ka pa. Oo. Namimiss mo na ako nung nalipat ako sa Yes? Punta ka yes, di ba? Di ba nakwento ko sa umiyak ka sa binabasa mo? Oo. Lumuluha ka doon. So yun, Kajot. Bali, lilipat na ako. Anong channel? Hindi, mangibang bansa na ako, Kajot. Punta ka Sino yan? Sino sinasabi mo? Magdudubay na ako. Uy, pero Kajot, mamimiss talaga kita. Miss Rocky. So yun, hindi ko na kaya, naiyak ako. Kulang naman ang announcer. So, Hindi, kaya nga tinitrain ka na, Kajot. Di mo ba nahalata yun? Kaya ka nga tinitrain kasi para ikaw na talaga yung magbabasa ng secret file tuwing Yun lang. alas 3. Hindi na, Kajot, ikaw na. Kaya mo daw mag-secret files? Kaya mo yan, sir. Kailangan eh. Yak ako. Kajot, maalala ko talaga, hindi ko talaga makakalimutan yung mga memories natin na na nagdidikit tayo ng mga sticker. No? Tayo yun eh. Tapos nabibilad tayo sa araw. No? So, Kajot, makamiss talaga kita. hindi ko alam kung kaya ko magbasa sa ganyan. Yung alam ko lang pinanood kita, natutuwa ko sa'yo. Tingin ko parang prank ka tayo sa'yo. Parang prank tingin ko eh. No. Kajot, bakit kayo paparangin mo ito? Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Alam, umiyak ka na dyan! Kajot, umiyak ako! Ten! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Oh, wish ka muna, Kajot. Ang wish ko pa ay haba pang buhay natin lahat. Wow! At number 1 tayo. Yun! At